inspirasyon na dadalaan, no? Kaya pinita pala mo, gigisingan nila ng kalasal pantaya at siya dadalo yan karang katang parokya, yung bikaryo. Wala mo bigla minigising lang ang pasibayan kasal pantaya na ng kontribusyon ng katang kalasal pantaya niya. Nung ati yung madadalang inspirasyon niya, pinitang wala bigla yung mamiye sigla at biye karang parokyanos. Maragulya papila palagay ko kilang panangin kasi kung hindi mo naman yung metong menyese kikasal patayan na namitan ang kay katamo. Siguro paulin na ni Cruzado, lalong bilang love, lalong meralam, yung kasal patayan na namitan ang kay katamo 450 years ago. Kanya siguro kaya ni probinsya tamo talagang akin mo mabiyang kasal patayanan. Ating metong bakasal kanini, kaya pining pabagdalo ni Cruzado. Ning Virgen de los Remedios, ang Poli Santo Cristo. Anya karagul ulaga yung Virgen Maria kasi yung Virgen Maria pala ako, hindi nga ganang tao. Agkatanala, walang panamdamandangan na kaya belangan. Patsaya hindi na lo, wala mo patsaya yung nagkat. Diyan nino, wala mo panamdamandangan kaya bela. Kanya kita nga abi pamaglakbi, kaya mo akit na titik mo na ng isang lang anak ng Diyos. Kanya alam nilele, pakiring kaluro, ating papil, ding anak, batua, gana-gana. Kanya iting papila gagampanan ni Virgen Maria, kaya nga abi tamo pamaglakbi. Siguro yung importanteng kalam, yan mo naman yung kasal patayan. Kita kasal patayan na ng kay katamo, kasal patayan na palablabanan ng Cruzado, siguro more than material things. And aliwang bagay, siguro peka maulagang atake tamo ka rin ng Lele, ang kasal patayan kinapon. Kasi, ba't siya uiting atake mo, parang everything tuki lang. Kanya para ka na po iting peka importanteng dapat ang idake. Karang minilele, yung kasal patayan. Ako po Reverend Father Steve Susi, ng parokyana pong San Antonio, kaya po San Antonio Lubang. Kukumiran ako po, kaya ni kaming parokyo, kabang at suya po kaya ni king parokya mi in Cruzada ng Virgen de los Remedios, ang Pasato Cristo del Perdón.